bali ito po, gift po ng surprise mo, deliver ko po para po sa inyo. Ayan. Bag po, para po may ibang bag po kayo, sir. Kapay sa aking paglalakbay, ikaw ang nagsabing maging matatag ang tuwa ng malambay. Deliver ko. At syempre ngayong araw na to ay sorpresa na naman ang ating hatid kay Sir Benjamin Ramos Ixomo, 70 years old from Nantangalan. Pwede po magtanong, saan po yung bahay ni Benjamin Ramos po? Benjamin Ramos Ixomo. O dito po. Ito. Papatawag ko daw. Magandang araw po, sir. Sir, bali kayo po si Sir Benjamin po. Sir, bali ano po, meron po kasing nakapagsabi na meron po kayong bata. Bata? Wala na dito akong bata. Ay, wala na po kayo. Dati mayroon po kang upuan ng hukon. Hindi po po, hindi ipasok mo na. Bakit? Bali, wala na po kayong bata, sir. Wala na kasi dati may paalaga ko dyan na binta na. Wala na kayo. Bakit ano bang upuan sa bata? Sir, sabi po nila sa akin, nagtanong po kami dun sa bayan, sir, kung sino pa po yung may mga bata. Dahil meron po kami binibigay na vitamin D po. Sa bata. Opo, bali ito po siya, sir. So, wala na po kayong bata, sir. Wala na ngayon eh. May isa akong nabinta na nga. Bali, may balak pa po ba kayong bumili, sir? Yung nag-alaga, palitan mo, sabi nung nabinta namin, palitan mo. Para may palaki na kuling. So, binabalak ko eh. Wala pa akong nakita kasi ang mahal ng bata ngayon. Pero maganda po yan, sir. Ano po, babae po ba? Babae yung bininta namin, lalaki. Gusto niya ngayon. Babae. Kaya atas pa na. Ipon mo ngayong kwan na. Para makukul sila dito.
hours later. Pag puro na may nakita ko ng baka, dahil pinapapalitan. Kaya binita namin palitan. Ako, kaya nagtitingin ako dito. Pero sir, kung wala pa po kayong bata, meron po kaming bata, sir. Baka gusto niya rin pong Babae. Opo, babae. Malaki na, pero potential sir po namin sa pangalat muna, sir. Hindi maganda kung ibintin yung buntis. Sa buntis? Kaso madadagdagan na po, sir. Presyo. Opo. Kung sundo sa presyo Tama sa inyo. Diyan lang po kami sa District 1, sir. Opo, dito lang po sa Pusurobio. Bali, nag-ano po kami ng vitamin, tapos may mga bata rin po. Kayo po yung pang 70 na pumunta ang tao pa na nandito. Bali, meron na po kaming nabigyan na vitamin. Hindi kung ibibigay nyo, hindi kunin namin dahil mahalak namin natin. Libre ha. Bali, ano lang po. Kami na natin. Kasi ano po, promotional po namin, sir. Kaya po meron po kami nakabigyan na Hindi maganda kung pero hindi pa ngayon, hindi pa ako nakabili. Hindi bali, sir, na lang po. Sige, bigay na lang po namin sa inyo, sir. Tapos balik na lang po kami sa susunod. Kung gusto niyo po makita yung baka namin, sir, pwede. Saan yung lugar nyo? Dito rin? Dito lang po sa District 1, sir. Direktiwan. District 1 sa Pusurobio. Opo. Alaga nyo. Alaga po ni Lolo ko po, sir. Siyempre nagtatara po din siya. Hindi, sa palagay mo, magkano presyo? Kasi malit lang yung yung pinapahanap ng nag-aalaga Nasa po yun, 20 plus kasi. 25. Nung binili, 25. 25, buntis. Buntis daw Ha? Opo, buntis. Dagdagan ko na 1,000, kaya na hindi ko pa nakita, 26. 26. 1,000 yung anak ko. Hindi pa nga lumabas 1,000 na. Ayun, sa palaran pa yun, pag hindi pa lumabas ang anak ng baka, hindi pa masyadong sigurado yun. Baka hindi abot ng 27, sir. Baka 28 or 29. Hindi kong makita ko, hindi lalong magkasundo kung hindi ko pa nakita, tinatawaran ko na sa iyo. Sige po, bale, schedule na po natin yun, sir. Kailan po kayo pwedeng pumunta doon, sir? May masakit tayo bukas yun. Wala, iba yun. May malapit lang po sa bayan. Kalabay. Mission Paul. Oo, sir. Dibat. Pero, Tanong mo si contact man. pero nitimahan ko may baka. Piso. Wala, puti. Sila ba ito may kyan? Ipapayagit yan. Raul. Hindi, may ang puti ko ito. Kaya malas na wala lahi mo tayo. Duki ba sila ito? Tyson. Pero kyan. Ang puti. Kasi ala nang nangkot yan. Kinikin mo itang balanon. Dalayo mo yan. Vitamin. No, sir, ibigay na lang po namin yung vitamin po sa inyo. Ito po sa vitamin E. Pero libre. Libre po, libre. Hindi maganda kung yung Basta sure po, sir, pupunta po kayo dun sa bahay po. kung ibigay niyo yung address sa kano. Tilakmi natin vitamins. Dati ano. Kasi nga nasa limit. At alam mo may number yung. Dito na. Ano kaya ito may number may. Ano bibilang man kontakan no kasi kayo nagmano ano ame ito John Agaw kontak nila no natan kanyo alam milad pastoran ni baka Ngayon abay ang iwilan tiyang ang lako nila kwanto malalang fighting kasalat to yan so maneneng nila ang bajay Nung nyo may Opo, sir, tignan niyo po dito yung di ba ito po, sir, yung vitamin E na to, yung pampatig, sir. Pati baka ngay, sir, kano pa. Nakin anak to. Para anak, para buntis. parang balag ito lagi mayroon mo nung balag ito Hindi nga siyempre. kaya nung pop San Carlos. Ako lang taga rito, kaya Panggalatok nila. lalong masanting no ang mic yan maganda kung Nan kiking kami mo latad San Carlos.
ang i-deliver kami mo lang. Nakapit ang baka. Oo, Hindi. Nautan mo. Abay talagang pampakid baka. kilata. Sali na. Pero no, may libre. Wala kayo ba ito ubayawan at may kinay isang pigay bilito ay may sakayay. 500 po isa. Ibandre. Sa kiyak kinlaman, kapso, may caps. Pero alam mo yung pinsa man ang usaran. Hindi ah. Ya. Siyempre, sa kulalay, sa nakito no, usaran la. Paano? Sir, tignan na lang po natin. Sir, bigay ko na po sa inyo. Ay, yung libre ha? Opo, libre po. Oh, hindi. Siyempre, magkikig kami kayo. Tanong kayo na walay orientation tayo. Gano'n dyan si... Yan parang Oh, ganyan. jalay. Kulay ko. O diyan na po. Oh, hindi. Lalo masakit. So, dito po sir sa Atan, tin may labatan. Tapos, Promo. oh, Opo, para po sa walay orientation. Tawaganda ka. Ay. promotional videos. Kaya po naka-video sir. Eh sir, kayo na lang po magbukas sir. Wala pa? Oh, Ano, agatin? dyan. Surprise! Happy birthday! Marami pa kayo. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Munting batang inaakal, Pakita na po yung burger, sir. inaalan ba? Pangalan. Happy birthday po, sir. Yan po yung regalo po ni Ma'am Natalie, Ma'am Emily, tsaka po ni Sir Brian po para po sa inyo. Ayun, sir, na kahit malayo po sila. Sa tuwa ito, sa tuwa. Tuwa. Di ba lang na anak na baka? Hindi ko akalain talaga. Ayun, sir, na kahit malayo po sila, talagang pinaparamdam po nila na mahal po nila kayo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Happy birthday. Day to you! Happy birthday! Salamat. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! West George. Ayan! Hindi. Carmen Joy. West. May balik sa usapan. Hindi pala totoo yan. Yung ito po, kaya masabi ko sa inyo, sir, pang 70, so 70 years old po kasi kayo, sir. Tinatawaran ko na yung sinasabi mo. Kala ko totoo na yun. Nandyan mo na baka. Ayan, sir, hindi na po yung baka, sir. Talaga yan. Baka ibang kinakain yan. Cake, sumakaluntok. Cake. Cake, Picture po muna kayo, sir. Picture po. Picture muna mga pamilya. Ayan. Kamera mo isa. Hindi naman ako nasa... Okay. 1, 2, 3. Tanda ko ang Yung asawa. Nanay. Diyan na lang kayo. Wala ka sombrero. Sabagay magsasakay. Okay, 1, 2, 3. hindi ko man Isa pa po. 1, 2. Yung Yung anak. mga ano po. Yung mga anak ni nanay, tatay. Kayo po. Tara na po kayo. Kayo mga apo po. Magdadrive na lang kayo. Tumahiling. DJ! Ayan, si pa. Bilis! Ayan, so 1, 2, 3. pag-ibig, aking mga anak ay akayin. Yes. Ayusin ang paa, sige. Pagluluhay pagdadahanin, 1, babantayan 1, 2, may sakit, dadami ang damdamin ng halik. Closer, closer back, closer. Closer back. Okay. 1, 2, 3.
So, tatay hindi pa nga po dyan nagtatapos. At ito na nga po yung message po nila po para po sa inyo. Birthday, Kuya Ben. Sana bigyan ka pa ng maraming karawan. At sana malakas na pangangatawan. God bless po. Ingat lagi. Okay, happy Joe, sabi-sabi lang mo sa birthday mo. Happy 70th birthday. Kumon, wadya kayo, kaya nawala ikin, handa mo dyan. Yan na. Yan na, bati kayo. Happy birthday! Happy birthday, Joe. Joe siya si Jay, yung bati na eh. Happy birthday, Jo! Kumon, hindi ko ini kung sabihin birthday si kayo. Sabi mo dyan kung may handa. Si handa, tawa yan. Sabi mo dyan, kumon. Wala. Happy 70th birthday la. Malikaya kagawan. Hello pa! Happy birthday! God bless! We love you pa! Happy birthday, Kuya. Sana palaging malakas at malusog ang pangangatawan mo. Ingat palagi. At sana magkaroon ka pa ng maraming kaarawan. God bless. Hello Papa, happy birthday po sa'yo. Nasorpresa ka po ba namin pa? Pero alam mo po, kulang pa po yan pa sa mga naitulong at pagmamahal na tuloy-tuloy niyo pong pinaparamdam at binibigay sa amin. Kahit alam namin na hindi po kayo showy na Papa, lagi ka pong nakasuporta sa aming magkakapatid at hanggang ngayon sa mga apo niyo na. Walang lugar sa iyo ang salitang pagod pa kasi lagi mong kinakaya para sa amin at kay Mama. Uulitin ko pa, sorry po sa mga nagdaang panahon na marami po akong pagkukulang bilang anak. Pero mahal na mahal ko po kayo ni Mama. Kayo po yung nagturo sa akin kung paano maging matatag bilang isang anak at isang ina. Ang wish ko po sana, lagi po kayong gabayan ni Mama ng ating poong may kapal at malayo po sa sakit. Ingat po kayo lagi pa. At Ma, salamat po. Muli pa, happy birthday. Happy birthday. Kita mo ako, hindi kita mo akong ano. Ayun, bali sir, makikita po nila yung pag na-edit na po siya. So, makikita din po nila kayo, sir. So, ang message mo ninyo sa message po. Ano po gusto nyong sabihin? Sabi ko maraming salamat dahil hindi ako nakakalimutan sa mga paggabay ko sa kanila. Pagpalaki na lagi kong pinapaalala sa kanila, mabait na yung alam nilang masama kung gagawin sa trabaho. Basta Tagalog itong simpitan na trabaho, yung ingatan yung trabaho para kung sakaling makaipon din sila ng kahit pa paano. Alam nila na hirap ng pira, yung pinagpaguran nila, hindi kahit na pa paano pagdating ng araw mayroon din silang Hugutin. mapagkakitaan ng yung pinagpaguran. Si savings para may hugutin din. Ito lang lagi kong pinapaalala sa kanila na itong mga tatlo, para kung may trabaho kayo, laging isipin nyo kung mayroong maipon, tawag nyo lang pagdamutan yung sarili nyo, katawan, kung ano yung kaya nyong bilin nyo. Kung may sobra, maaari ipunin para hindi yung trabaho na balang araw wala silang pagkakitaan ng pagpaguran. Yan ang lagi ko silang sabi sa kanila. Dahil marami na akong nakaranasan na mayroon tumanda sa trabaho, halos pagdating ng araw, halos babalik din sa dahil parang hindi iniisip yung kabutihan ba. Kaya lagi kong pinaalala ito sa mga anak ko na
Ganon ang isipin nila kung may naipon. Mag-ipon kahit paano. Ayun. So, happy birthday po ulit, sir. And si ma'am po, yung asawa po, message po ninyo, birthday wish po kay tatay. Dito na lang po kayo sa tabi. Oh, happy birthday pa. Many more birthday to come. We love you. Happy birthday ulit. God bless us always. Happy birthday. Oh, thank you. Ayan. Baka may pakis po kayo dyan, Nay. Ayun. Pandemic kayo. Kaya ganun na lang eh. May distance naman na 2 dangan eh. Oo. Parang ganon ang natin. Anong nangyayari sa ating panahon. Ito, si po, yung kambal po na Crystal, tsaka si Charmaine Joy po. Ayan. Anak nung nasa abroad yung Si Natalie. Matali, anak niya, kambal. Birthday pang. Stay good health and more birthday to come. Enjoy your day. God bless pa. Happy birthday pa. Sana po Kasama ka pa namin matagal-tagal. Talaga hanggat may awang Diyos. Nandiyan ang Panginoon na ano sa atin. Sana. Healthy. Kumain parati kung may pagkain. maging malakas ka pa po at sana rin po dumami pa ang iyong kaarawan at maraming salamat pa dahil kahit na wala si mama, andyan kayo. Ka doon. Oo. Happy birthday ulit pa. Sila nagdagan nyo ang ano. Kasi pag nakikita ko silang parang nagmamalasakit, pati ako parang nahabag ba. Ayan, so napaka-sweet naman po. Oo. But, Itong ano ko, parang ano, sa tuwa, sa ano, sila pa, ano nila sa akin na pagmamahal. Tuwang-tuwa. so ang swerte niyo. Nay, pwede pong pa-request, pwede po bang pakibasa po yung message ni Ma'am Natalie. I open the message of your daughter, Natalie Ixiamo. Paano lang naman? Photo ba ito? Kayo lang nila mamaya. Dapat may scotch tape up na idikit doon para hindi hahangin-hangin ako. Beng! Ayan, sige. Opo, basahin ko na. To my Papa Ben, Pa, happy birthday sa inyo. Lubos akong nagpapasalamat kasi kayo ang naging ama naming tatlo ng mga ate ko. Salamat sa laging pagintindi, pagmamahal at sa maayos na pagpapalaki ninyo sa amin. Marami man pagsubok na dumating sa atin sa loob man o labas ng pamilya, nalalampasan din po natin lahat yan. Tulungan lang tayo at alam natin kaya yung mangunguna sa amin. Di ko man masabi lahat dito pa. Pero salamat ng sobra-sobra po. God bless us always pa. At bigyan ka pa po sana ng marami pang karawan at lakas ng katawan. Mula happy uli. Happy birthday, Papa Nathalie. Kung marinig niya sana, hindi maraming salamat. Baka nakabidyo rin nung ano eh. Siyang ito. Kaya nga, Mapapanood ka yan. Mapapanood din ito kasi papadala. ang mga pagbati nila sa akin, maraming salamat. Hindi matutumbasan ng ano ang pagbati nila. Talagang sobra na ano. Hindi ko akalain na ganito rin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
pag lumuluha ay patatahan. Yan, so happy birthday po. Siyempre, yung mga po yung nagtatapos at sila po, sir, ilahin niyo po yun. Ay, may lalabas na bata yan, sir. Sige po, ilahin niyo po yan, sir. Pakasugin ako ha. Maraming nahuli ah. Dalawang kami dyan. Kaya dalawang kayo po, tayo po kayo. Naabot na lang ako. Dalawang kami kayo para tubi-tubi. Ganon? Oo, may opo. May ano eh. Oo, hindi kayo magbukas na lang tayo. Masarap kayo pag ganyan. Dami mata. Babantayan kung may sakit. May pambili na po naman tayo. Isang baka na ito ah. Oh, sobrang pa sa bubong ah. Nabili na kayo. Oh, yan na na. Ayun. So, happy birthday po ulit, sir. Salamat. Para mga ano. Nagkalala, naghirap. Ito, hindi naman tinasagot ito. Basta yung pastol, alis lang. Yan, sir. Yan po, isa po pong regalo nila, sir, para po sa inyo. At syempre po, in behalf of Surprise Mo Deliver ko ay maligayang kaarawan po sa inyo, sir. At God bless po, mahaba po buhay po. Sana dumating po sa inyo. Marami pa pong blessing po. Ayan, so kung gusto nyo rin po kayo na rin po ang susunod naming surprisahin, ay i-message nyo lang po si Ma'am Mylene Palabay or sa mga marketing officers po namin. At syempre, wag nyo rin pong kakalimutan mag-like and share and subscribe na rin po sa Surprise Mo Deliver ko para po ma-update po namin kayo sa mga